ginawa ninyo, Daddy. Hindi ko pa po matatanggap na ang mga taong nanloko sa amin ay ang asawang daddy ko. Hillary. Siguro nga maganda na rin ang nangyari yun, no? Sana kami na lang talaga ni Jonas ang magkatuluyan. May anak naman kami. At ang daddy, kapag pinalaya siya ni Ninang, tatanggapin ko siya dito. Papu! Daddy! Daddy! Papu! Mami, dali natin siya sa ospital! Papu! Daddy! Papu! Mami! Papu! Daddy! Papu! Mami, Papu! Dali natin siya sa ospital! Daddy! Papu! Papu! Para habang tumatagal, lalong lumalaki ang problema ko. Hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Gusto pa akong hiwalayan ni Ellery. Pareho rin tayong problema, pare. Wala na rin kami ni Nadja eh. Alam mo ba yun? Pare, sorry ah. Kasalanan ko lahat ng to eh. Pasensya ka na kung nadadamay ka pati sa problema ko. Ewan ko, pare. Alam mo, sama-sama ng loob ko eh. Alam mo kung bakit? Kasi tumutulong na ako dito eh. Tapos ako pa yung nagiging masama. Ayusin mo na yung buhay mo, Brad. Tapusin na natin tong gulo! Taida, bakit? Ha? Ano nangyari kay Papa? Discover lang natin ang panluloko ni Jonas at ni Bridge. Tapos ngayon si Daddy naman ang naaksidente. Parang sunod-sunod naman ang mga pangyayari, Mami. Pagdasal natin si Daddy, Mami. Ikaw na lang, Ellery. Kung magdadasal ako sa Diyos, anong sasabihin ko sa Kanya? Galit ako sa daddy mo, Ellery. Hindi ko maating na ipagdasal siya. Hindi nakikinig ang Diyos sa mga ipokrita. Magkakasala lang ako. Tao lang ako. Nasasaktan. Nagagalit. Siya ang Diyos. Siyang maawain. Siyang magligtas kay Delphine. Kamusta na po ang lagay ng daddy ko, Dok? Bakit hanggang ngayon po wala pa rin siyang malay? Binigyan namin ng pasyente ng pampatulog. But he's out of danger now. Mabuti hindi napuruhan yung ulo. Well, let us wait for the patient to wake up and let us hope na walang complications yung pagbagsak niya sa hagdan. Salamat po. Saan kayo pupunta, Mami?
Alis na ako, Ellery. The doctor has said, naligtas na ang daddy mo. Yun lang naman hinihintay ko. Babayaan niyo lang dito si daddy. All throughout our married life, niminsan, hindi ko pinabayaan ang daddy mo. Lahat ng klase ng pag-aasikaso, pag-unawa at pagmamahal binigay ko sa kanya. Pero nagawa pa rin niya akong lukohin. Kaya ngayon, wala na akong maibibigay pa sa kanya. First time in my life. Ngayon lang po nangyari sa akin na hindi ko po alam kung anong sasabihin ko sa inyo. Daya niyo, Daddy. Hindi ko alam kung sinadya niyong mangyari sa inyo to para makaiwas sa mga sumbat ko. Masamang-masama po ang loob ko sa inyo. Pero nag-aalala po ako para sa inyo. Hindi ko lang po maintindihan kung bakit nagawa niyo sa akin to. Anak niyo ko. Bakit nagawa ninyong ilihim sa akin ang totoo? Sabi niyo, mas mahal niyo ako kaysa kay Bridget. Pero bakit hanggang ngayon siya pa rin po ang pinoprotektahan ninyo? Paano na ako maniniwala sa inyo niyan, Daddy? Paano na? Lives. Kung nagpumilit ka lang, baka tuluyan na kitang mapatay. Henry, gusto ko lang makita ang papa. Nag-aalala lang din ako sa kanya. Talaga? If you really care about him, dapat hindi mo siya dinamay sa panluloko mo. Kaya umalis ka na. Pabayaan mo na si Daddy. Dahil masama kang impluensya sa kanya. Edri, walang kasalanan ng daddy. Ang papa. Wala siyang sinabi sa desisyon ko na ilayo at itago si Bridget. So, alam niya ang totoo. At nilihim niyo sa akin yun. Sarili kong ama, ng sarili kong asawa. Alam mo ba kung gano'ng kasakit yun para sa akin, Jonas? Pinagtulungan niyo ko. Pinagkaisahan ninyo ko. Pinagtaksilan niyo kong lahat at pinagmukha niyo kong tanga. Ellery, huwag kang magalit sa papa mo. Hindi mo dapat siya sisihin.
ako ang dapat sisihin mo. Kung alam mo lang kung gaano ko pinagsisisihan lahat ng nagawa kong kasalanan sa'yo. Nagsisisi din ako, Jonas. Nagsisisi ako dahil nakilala kita. Sa lahat ng lalaking pwede kong makilala, ikaw pa ang pinakasalanan ko. Alis ka na. Sabihin na naalala mo pa rin yung nangyari kanina. Hayaan mo sila. Nako, alam mo ba? Ako ang pinakamasayang tao kanina. Aba, nung nakikita kong nagkakagulo yung pinakamamahal na pamilya ng Marisa. Alam niyo ba, tita, kung ano yung nararamdaman ko? Ngayong alam na ni Ellery at ni Ninang yung totoo. Para akong nabunutan ng tinik. Sobrang gaan ng pakiramdam ko. Malaya na ako. Malaya na kami makakalabas ng baby ko. O, hindi ba sabi ko sa inyo, maigi talaga yung binulgar natin kung ano yung totoo. Come to think of it, ano, I must admit, ha, okay din naman yung medyo tinago muna natin yung totoo. Hindi ba? Mas nasaktan sila, mas lumaki yung gulo. Buti nga sa kanila. Sa tingin niyo po ba, hihiwalayan na ni Ellery si Jonas? Naman! Ang tanga na nung Ellery pagka kinuha pa niya si Jonas, ano? Eh, bakit ganun, tita? Bakit wala pa akong balita kay Jonas? Bakit hindi pa niya ako tinatawagan? Ay, bakit hindi mo tawagan? Tita, alam niyo naman, yan ang isang bilin ni Jonas na huwag na huwag akong tatawag sa kanya. Kailangan, hintayin ko lang itawag niya. Bridget. Tapos na ang paghihintay mo. Tapos na ang pagtatago mo. I mean, you're free as a bird. Ano ba? Malaya ka na sa kung anong gusto mong gawin. Jonas, I'm so sorry kung akong naunang tumawag. Hindi lang kasi ako mapakali dito sa bahay. Kamusta na ba kayo dyan? Kamusta ka? Andiyan pa ba kayo sa bahay nila Ninang? Ano na nangyayari? Wala na. Sa ospital ako. Ospital? Eh, anong ginagawa mo sa ospital? Bakit ka nandyan? Jonas! Wala, Bridget. Hindi ako si Papa. Nahulog sa hagdan si Papa. Ano? Si Daddy? Kasalanan ni Ellery rito eh. Kamusta ka naman?
Bakit nagawa nila akong lukuhin, Sonia? Lahat ng taong mahal ko, niloko ko. Nung una si Mommy. Nung nagising ako sa comatose ko, hindi niya kagad sinabi sa akin na kasal na si Jonas at si Bridget. Tapos ngayon, si Jonas naman. Nilihim niya sa akin na siya ang ama na dinadala ni Bridget. Alam niyo kung ano pinakamasakit sa lahat? Daddy! Kasabwat siya sa pagtatago sa akin ng totoo. Alam mo, masakit talagang tanggapin yung ginawa ng daddy mo. Wala naman kasing excuse sa pagsisinungaling eh. Hindi ko alam kung mapapatawad ko si daddy. Lalong-lalo na si Jonas at si Bridget. Sana makarma sila sa panluloko nila sa akin. Uy, ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan, El. Ano bang words have power? Oo nga. Ingat nga kasi sinasabi mo, baka magkatotoo yan, nasa ospital pa ng papa mo. Janice, hindi mo masisisi si Ellery. Grabe naman ang panlulokong ginawa sa kanya eh. Gagong joke miss na to. Huwag na huwag. Ano naman ko siyang makikita? Baka masuntok ko siya ulit. Basta ako, alam kong pwede kong pagkatiwalaan tong si Waldy. Ngayon na girlfriend na niya ako, alam kong di niya ako ipagpapalit kahit kanino. Diba, Waldy? Ellery, nandito lang kami. Nakasaporta lang kami sa'yo. Pasabi ka lang kung may kailangan ka. I'll be there for you. Iisa lang naman ang hinihiling ko sa inyo. Sana hanggang sa huli, maging tapat kayo sa akin bilang mga kaibigan ko. Kasi hindi ko nakakayanin ulit na may manloko pa sa akin eh. Dalawa.
The patient is suffering from spinal cord injury. Nagkaroon siya ng paraplegia. Paralyzed na yung kalahating katawan ng pasyente. From waist hanggang sa kanyang paa. I'm sorry. Baldado na ako, Ellery. Ito na siguro ang parusa sa lahat ng mga kasalanan ko sa inyo. Karma ko to. Karma ko to, Ellery. Kayo mag-isip ng ganyan. Ang isipin niyo na lang kung paano po kayo magpapalakas, magpapagaling. Hiyang-hiyan ako sa'yo, Ellery. Hindi ko alam kung karapat-dapat mo pa akong tawagin, Ama. Aminin ko po sa inyo. Sobra akong nasaktan dahil sa ginawa ninyo. Ang laki po ng hinanakit ko sa inyo. Pero hindi ko naman po ginusto mangyari to sa inyo eh. Hindi ko rin ginusto maglihim sa inyo, Ellery. Alam na ang Diyos ang dalaman kong buntis si Bridget kay Jonas. Hindi ko alam po ano ang gagawin ko. Kaya binili ko na lang manahimik. Dahil ayaw ko masirap na pinaratan. Daddy, naligtas ba ang pamilya natin sa paglilihim niyo? Sising-sising ako, Andrew. Sising-sising. Napatawad mo ba ako, anak? Magsisinungaling po ako sa inyo kapag sinabi kong napatawad ko na kayo. Pero dandi ko kayo eh. Hindi ko po kayo kayang tiisin. Masakit lang po para sa akin ang nangyari, pero... siguro po kapag nawala na ang sakit na nararamdaman ko, baka sakaling doon, masagot ko po kung napatawad ko na kayo. Babalik ba ng sorry mo ang mga paa ni Daddy sa dati? Sana ikaw na lang ang na-paralyze. Total kasalanan mo naman ang lahat ng to eh. Sana nga pwede ko na lang akuin ang lahat. Gagawin ko. Kahit anong parusa mo, tatanggapin ko.
papatawad mo lang ako. Hindi kita mapapatawad, Jonas. Dahil sa panluloko niyo, marami kayong nadamay. Marami kayong nasaktan. Kung tutusin, swerte pa nga si Daddy. Kalahati lang ng katawan niya ang namatay. Hindi katulad ko. Buong puso ko ang pinatay mo. Hindi mo na ba talaga ako mapapatawad? Siguro kapag patay ka na, Jonas. Kapag tuluyang ka nang nawala sa buhay ko, baka sakaling doon mapatawad kita. Baldado na ako. Sana natuluyan na akong namatay. At kung ayaw na nila Ellery sa'yo, ako aalagaan ko po kayo. Ilang beses na akong niloko ni Jonas. Bakit ka pa magsistay sa isang marriage kung hindi naman faithful sa'yo ang asawa mo? Ano ibig mong sabihin? Salamat, Ellery. Pumaya ka na magkausap tayo. Kaya kita pinapunta dito para pag-usapan ang unannulled case natin. Gusto ko nang ipawalang visa ang kasal natin na simula pa lang punong-puno na ng kasinungalingan.